Welcome back to my YouTube channel. My name is ShenerLene, aka Mama Len. Nandito kayo ngayon dahil labasan niyo yung title na Paano Mag-umpisa ng YouTube channel. Ay meron po ako sa inyo mga ibabahagi, mga simple tips. At kung kayo po ay interesado, lend me your ear. So, ito na nga po, kung mag-i-start po kayo ng YouTube channel, I got 2 words for you: do it. Do it, do it, do it, do it. Kasi ano bang mawawala sa inyo, di ba? Wala, laro naman po ngayong MCO o lockdown na naman. Ito po ay napakagandang opportunity para sa inyo ng paglibangan at pwede rin pong pagkakitaan. So, without further ado, umpisahan na po natin ang mga tips. Number 1 is to find your niche or niche. Whatever the pronunciation is, niche. Kung magaling kayong sumayaw, magaling kayong kumanta, magaling kayo sa mga life hacks, magaling kayo sa art, ganyan. You put it out there. Ilagay nyo po sa YouTube yung mga talent na yan dahil binigay po sa inyo ni Lord yan. Wala naman pong mawawala kung ilalagay natin yung sa YouTube, diba? So, find your niche at don't go far away from that niche. Dapat yung content mo na yan, yung audience mo, alam nila na yan ang ginagawa mo. You're doing a certain thing in YouTube, so hindi sila maliligaw, diba? So, yan, find the niche. Number 2 is to download an editing app. Ayan, whatever is going on here is KINEMASTer. So, kung gusto nyo rin po na ganito yung video ninyo, ganyan, pati po yung editing, maglalagay po ako ng next video about simple editing sa KINEMASTer. So, ito po, whatever is going on in here is KINEMASTer po yung app na ginagamit ko. Number 3 is download an app na gagawa ng inyong thumbnail. Kasi napaka-importante din po ng thumbnail. Ano ba yung thumbnail? Ito po yung mga nakikita nyong title sa YouTube, ganyan, di ba? Pag nag-search kayo, makikita yung may picture yung mga creator, tapos yung title nila nandyan, di ba? Yun po yung tinatawag na thumbnail. Thumbnail is parang trailer siya ng pelikula, di ba? Yung video nyo is parang buong pelikula, tapos yung thumbnail is parang trailer niya. Nakikita nila doon kung ano yung title, nakikita nila doon kung ano yung buong content ng video nyo. May idea sila kung ano yung, di ba pag nag-type sila yon, how to cook this, how to cook that, ayun, nandun, boom, lalabas yung thumbnail. So, ayan po. Ang ginagamit ko naman dyan is PixArt and Pixel Lab. So, kung gusto nyo rin po, maglalabas din po ako ng simple tutorial about it in the near future. Hindi pa po ngayon, nag-umpisa pa lang po ako. So, number 4 is work with what you have. Huwag po muna kayong bumili ng mga fancy camera, ganyan, mga ring light, kung ano pang mga, yung ginagamit ng mga lalaki ng YouTubers. Kung maganda po yung lighting nyo sa house, katulad dito sa akin, kung maganda po yung pagkuha ng video ng inyong telepono, okay na po yun. Work with what you have. Wag muna po kayong gumastos, diba? Kasi trial and error naman to kung mag-stick around kayo sa YouTube, diba? So, yan po. Work with what you have. Wag munang gumastos. Anong number na ba? Number 5 na yata. Practice po on your filming. Kasi hindi naman po talaga tayo sanay na magsalita sa camera o sa telepono nang walang kausap, diba? Parang look ring lang. Pero practice makes it perfect. Ika nga. So, just record yourself talking like this. Tapos, i-review nyo po kung hindi nyo gusto. I-delete nyo. Record, review, delete. Ganyan. Paulit-ulit lang. Practice lang ng practice. Makukuha nyo rin po yan. And it will come out naturally eventually. And number 5 is write your pointers. Alam niyo po, bago kayo mag-start ng magsalita, ng recording, ganito, ng filming, you have an idea in your head kasi naisulat nyo na siya sa isang notepad, diba? So, alam nyo na kung ano mga gusto nyo sabihin. Kasi ang pangit naman na isinulat nyo, tapos babasahin nyo, diba? Parang robotic lalabas yun. So, isulat nyo lang, tapos remember some things, and then you just articulate whatever that is in your notepad. Ganon, para it will come out naturally, ika nga. Number 6 na ba tayo? Be patient. Be patient pagpapasok kayo gumawa ng YouTube channel kasi it's not for everyone. Kasi yung nakikita nyo, welcome to my channel. Akala nyo ganun, doon na nagtatapos. Pero it takes a lot of hard work po para bumuo ng channel, para gumawa ng isang video, from filming to editing to promoting your channel. Talagang kailangan makapalang mukha, thick face ka talaga kasi ipopromote mo yan sa lahat ng platform, sa Facebook, sa Twitter, saan pa ba, sa Instagram, lahat.
sa mga kamag-anak mo, palagi mo silang ibabag, di ba? Nakakahiya, pero yun yung dapat mong gawin kasi may YouTube channel ka, you have a responsibility na i-promote yung YouTube channel mo kung gusto mo itong mag-blow up. Number 7 naman tayo, dapat sipag at tiyaga, kasi dalawang bagay lang pwedeng mangyari sa'yo. You could blow up so fast or you could blow up slowly. Pero pag masipag ka, di ba, it will happen somehow. Yung iba, faster sa kanila, kasi maswerte sila or maganda yung mga o sikat sila, ganun, di ba? So sa ating mga small YouTubers, good luck po sa inyong lahat. Pray lang tayo. Stick around kasi good things happen to good people naman, di ba? So kung okay naman yung channel mo, okay naman yung content mo, ibibigay din ni Lord yan someday. Kikita rin tayo sa YouTube one day, di ba? So good luck po sa inyong lahat. I love you. Salamat sa mga panonood. Salamat po sa inyong panonood. Ang mahal